Takot kaya ako tita dito dumaan sa mga ganito tita. Di ba ha? Lagi. Here now dito na kami ngayon sa Bohol. Sakay kami ng tricycle. Wala pa kami na-rent na. May nabasa akong post, sabi ano lang daw, mas maganda daw mag-rent ng van. Pero kaso nga lang konti lang kami lugi. Ha? Anong lugi? Mag-van. Mag-van? Tricycle. Diba straight na lugi? Ganda na ilaw dito ah. Hi guys, welcome to my channel ulit. Hello, nandito na kami ngayon. Kakarating lang namin sa my chocolate hills. Hindi masyadong matao ngayon. Sabi ng driver, nang nag-rent kasi kami ng car, okay daw mag-tour ng gantong mga dates kasi hindi sobrang dami. So, andyan, hindi ko yung mga chocolate hills. Nakakita ko mamaya dyan sa bundok. Parang viewing deck siya na mataas. So, ayan. Pakita ko sa inyo mamaya. Ang ganda dito guys. Ang hangin. Ang hangin, ang sarap. Kaso, bakit pinupunta yung mga buwan? Sarap. Ganda pa ng liwanag dito sa Bohol. Parang nakakaganda. Joke. Ito yung mga kasama ko. Ayan. Ito yung mga kasama ko. Namiss ko magbundong. Kapakita ko sa inyo. Nakita niyo ba? Kita ba? Kita ba? Namiss ko na magbundong.
Bilang medtech ka at lagi kang nakaharap sa microscope, anong tip mo sa mga hindi marunong gumamit? Oo. Kailangan itong isa lang ang ginagamit. You use the one lang. Para hindi ka duling-duling. Oh, ganun. Ganun. Kahit sa microscope, dapat isa lang. Kita mo pa ba, Ma? Ayan, dapat ganyan yung glasses. Dapat ganito yung glasses ni Mama. Nakita ko yung mga dahon doon na gumagalaw. Talaga? Sobrang layo. Yung dried na Sige, let me first. Dried na dahon na. Ako nga, hawakan mo. Yan na po siya ngayon sumisilip sa telescope. Kita ko yung tuson. Charot. Malaki namang legs yan. Kita nyo yan. Kita nyo yan. Malaki namang mga legs yan. Oh, yan. Bata. Nakalive ba to? Nakalive? Pinapokos ni Mama sa legs mo. Hindi naman. Kunti lang. Kasi... Hindi naman kailangan lagyan na yan. O ikaw naman, Cash. Madilim eh. Dito ka tong sa likod ni ate. May kore. Sabi-picture kami ng karami. Ang ganda. Ba't tayo sa kabila? Hello. Hi, Cash. Hi. Kasi hindi ka muna papasok sa isa. Pero tita. Kaya naman wildlife. Wildlife. Wildlife? Sabi nung kuya kanina, wildlife. Pero tanong ako. Yung dun sa panong pasakay pa lang. So, pagpasok pa lang may ostrich na. Tapos sa likod, pasalubong center. Pasalubong center. Souvenir shop. Tapos, wow, may gecko. Ayan, tita, snakey. Andun sa loob yung gecko. Ito, snake. Alam mo ba, tita? Tita, may sabihin lang sa'yo. Tita, may trivia ako sa'yo. Alam mo ba kung ano yung sabihin ng ulupong? Snake. Hindi venomous na snake. Oh? Ulupong. Picture man niya. Huwag lang picture. We learn something new every day, you know. Wala, may Lion King. Charot, may Lion King. Okay. Yes. Ngayon lang ulit kami nagpunta sa zoo. Yung first time namin sa Manila Zoo. Charot. Kailangan makita daw. Okay, so careful lang po. Keep distance po, mama. Thank you po, kuya. Ma, first time nating mag-zoo sa Manila Zoo o sa rainforest? Sa rainforest ng Pasig na ngayon po ay tinatawag na Rave of Pasig. Rave of Pasig. Ano na? Rave. Bakit rave? Hindi ko alam kay Mayor. Rave is Ganun din? adventure. So dito, meron tayong Manila pheasant. Sige, magmo-montage tayo ng mga dito. Kasi mag-uulan na. Uulan na! Paano ito i-open? Maganda dito. Legit na wildlife. Sana ganito din kaganda yung sana ganito yung may lion doon. Sana ganito yung sa Manila. Manila Zoo. Hindi na ganito, ang dami ng mas magandang. Kasi para kay Bea ito, dali. Ang dami ng mas magandang zoo. Hindi na lang Manila Zoo ngayon. So ayun, montage sa mga animals. See you later.
may crocodile, guys. Sino kayang politician ito? Charot. Andun po yung mga peacock. Oh, there's a peacock here. Sandra. There are peacocks here. Tita, alam mo ba yung mga lalaki yung mas magandang peacock? Yeah. Because they are... Papa-impress. Crew! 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 Tita, politiko. And here you can see a politician. Charot. And here you can see a politician. And there you can see a hippopotamus. Pwede lapitan pero bawal hawakan. Bawal din mag-picture ng flash kasi sabi nila mahihilo yung animals. Ako na lang. Malulobat na ako. Pero aakyat ako doon. Bibidyohan ko ng malapitan yung tarsier. Saan po, kuya? Meron ka doon? Meron po pala din. Pero tignan natin po. Malulobat na ako. Thank you. Baka may higat dito, kuya. Butterfly garden. Takot ako sa caterpillar. To be honest. To be honest. Ayan o. Nakikita nyo ba yung butterflies? Pwede naman para sa baba. Siyempre hindi nyo kita. Ay, kita. Ayun o, lumilipad. Marami sila. Okay? Try reading Pillar of Caterpillars. Charot. Wala dami sa taas. Baka may caterpillar sa taas. Ito. Tapos, ito na. Bigyan mo na kay kuya. So, ang lalaki ng mga ano nila dito. Anong Tagalog neto, kuya? Ito, albino. Albino. Basta, ang common name yan, sawa. Ang common name yan, sawa. Ito ay reticulated python. Albino python. Ang laki oh. Meron pa dito. I mean, sabi nung kuya, 80 kilos at saka 70 kilos to. 80 kilos at 70 kilos. Baka mas mabigat pa sa... Mas mabigat pa kay Cass. Mga doble timbang po. Pero mas mabigat ako syempre. Ayun, may bear cat doon. In Tagalog, musang. Ano yan, Cassie? Ay, oo, tita. Hindi. Ano to? Kuya, ano to, kuya? This is... lemur? Parang lemur, pero hindi. Joke lang.